Isang maulang araw sa atin lahat, mga kababayan. Samang panig kayo ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratilis po. Pag-uusapan po natin, medyo masama po ang naging balita nitong kapapasok-pasok lang. Actually, wala pa isang oras, nalaman natin na binasura ng Supreme Court ang quo warranto petition nito ni Soljen Kalida tungkol dito sa patuloy na pag-operate nitong ABS-CBN. No? Kung papansinin po natin, ito po, actually, naisip ko na to na posibleng mangyari. No? Kasi ang katwiran po, hindi na po pinag-aralan, ng, hindi na po inisa-isa ng Supreme Court. Ang quo-warranto po kasi nito ay sinampa ni Soljen Kalida para pigilan na, no, yung umawalan ng prangkisa, tanggalan ng prangkisa ang ABS-CBN. Pero dahil expired na nga po yung prangkisa, napagpasyahan na ng Supreme Court na ibasura na itong quo-warranto. Kasi ano yung pipigilan pa, di ba? Ano yung tatanggalin pa sa ABS-CBN? Samantalang wala na nga silang prangkisa, nag-expire na po. Yun po yun, no. Actually, nung nag-expire na yung ABS-CBN franchise, naisip ko niyan na paano na nga pala yung quo-warranto, no? Ang hoping na may epekto pa to sa pinag-uusapan natin. Pero siyempre, dahil Supreme Court nga yan, ang batas ay batas sa kanila. Kung ang sinampa ni Soljen Kalida ay tanggalan ng prangkisa yung ABS-CBN, moot na nga naman, no? O wala nang bisa yun, kasi sa totoo lang po, wala nang prangkisa ang ABS-CBN. Ano pa yung tatanggalin mo kung expired na? So, hindi na, wala nang sense na pag-usapan pa yung quo-warranto na to. Kasi nga, in the first place, ay wala na talagang prangkisa sa kasalukuyan yung ABS-CBN. Siguro, ang panibagong kaso dyan, yung paano nakakapag-operate pa rin yung ABS-CBN sa kabila ng kawalan nila ng prangkisa. No? So, yun po yun. Tapos yung sinasabi na isang yung ABS-CBN Converge, yun na lang po yung nakasalang dun, no? Na sa quo-warranto na yun. Pero, ayun nga, mut na po yun o talagang matik na. Kung natapos na yung prangkisa, ano pa yung tatanggalin? So, yun po yung naging pagpapasya ng Supreme Court. Hindi po sinabi na tama si Soljen Kalida. Hindi na po nagdesisyon yung ng Supreme Court na yung merit, no, yung may paglabag ba o wala yung ABS-CBN. Dahil hindi naman yun yung pinetisyon ni Kalida, no? Ang pinetisyon po niya ni Soljen Kalida ay tanggalan ng prangkisang ABS-CBN. So, masama sa atin, medyo dapat tanggapin natin yun kasi ano nga yun, eh, di ba? Yun yung kaya namang ginawa yun ni Soljen Kalida, ang tingin ko, kasi nga, para hindi na mag-operate, no? So, ngayong hindi na nag-operate, tama nga naman yung pagpapasya na yun ng Supreme Court. So, talagang nasa kamay na talaga ng Kongreso sa kasalukuyan kung mabibigyan pa sila ng panibagong prangkisa, no? So, naniniwala naman tayo, kahit na sa biglang tingin, napakarami po ng willing at handang mag-abogado na congressman dito sa mga sa ABS-CBN, ay naniniwala naman tayo na sila ay titingin, no? Kasi kung yung pinag-uusapan po kasi natin na mga paglabag ay naganap nung nakaraan nilang prangkisa, no? Sabi naman ng ABS-CBN, may babaguhin sila, pero dapat it's too late sa napakarami, no?
napakarami nilang nilabag. Pero ayon nga sa katwiran ng ABS-CBN, wala sila nilalabag dahil nga iba yung interpretasyon nila ng batas. Ito namang kongreso ay hindi namang korte. Ang pagpapasyahan lang naman nila dyan ay kung bibigyan ba ng prangkisa o hindi ang ABS-CBN muli, no, ng 25 years. So sa tingin natin, dito talaga na yung labanan. Kasi nga, matik na yun eh, no? Nawala na talaga ng prangkisa. Hindi mo na pwedeng tanggalin sa tao o sa isang kumpanya yung nawala na sa kanya. Dahil nag-expire na, wala na talaga. Yun lang po yung reaction natin dun. Na wag po kayong masyado. Ako expected ko na yun na kung may pagpapasya po yung Supreme Court, ganun po yung magiging pagpapasya. Kasi nga, ano yung tatanggalin mo sa ABS-CBN? Nag-expire na nga. So nauna yung expiration bago yung panawagan ni Soljen Kalida na tanggalan sila ng prangkisa. Ganun pa man, may labanan pa rin sa Supreme Court dahil meron pa naman petition yung ABS-CBN na ano pa rin, no? Ongoing pa rin yung petition nila na dapat daw ay hindi ipinatupad ng NTC yung cease and desist order ng NTC laban sa ABS-CBN. So yun po yung doon pa po maghaharap itong si Soljen Kalida at itong ABS-CBN. Kung nararapat nga na kahit na wala pang panibagong prangkisa na galing sa Kongreso, ay nararapat bang magpatuloy ng operasyon itong ABS-CBN. Siguro, itong sinasabi natin na pag-uusapan ulit sa Kongreso yan, yung pinagtataka na ng mamamayan na bakit wala ng prangkisa, ay nag-ooperate pa rin sa ibang forma. Ibang interpretasyon na naman ng pagbabatas nitong ABS-CBN yan. So yan po yung latest. Medyo binasura po ng Supreme Court yung petition ni Soljen Kalida. Okay? As expected po yan. Hindi po ibig sabihin talo po tayo sa Supreme Court. Ang binasura po nila yung panawagan na tanggalan sila ng prangkisa. So moot na po yung sabi ng Supreme Court na hindi sila nag-ruling kung tama ba na may nilalabag o wala yung ABS-CBN. Hindi po yun yung nirule nila. Ililinaw ko lang po yung mga inireklamo ron ni Soljen Kalida kung bakit sila dapat tanggalan ng prangkisa. Yun po yung mga paglabag ayon kay Soljen Kalida ng ABS-CBN. Okay? So hindi po yun yung pinagpasyahan. Hindi po, baka kasi baliktarin na naman pag napanood nyo bukas, sabihin na panalo yung ABS-CBN, wala talaga silang kasalanan. Hindi po pinagpasyahan ng Supreme Court kung may nagawa silang paglabag sa batas o hindi. Ang pinagpasyahan po nila ay yung petition na dapat silang tanggalan ng prangkisa. Moot na nga po yun. Ano po ang tatanggalin sa kanila kung nag-expire na? Yun po yung ibinasura ng Supreme Court. Okay? So, punta na po tayo sa ibang topic. Pangalawang topic po natin ngayon. Teka lang pa. Medyo nadala tayo ng usapan. Nakalimutan po natin, no? Kung kayo po ay bago pa lang sa channel na to, ngayon lang tayo nagkita, mangyaring mag-subscribe na kayo dahil ito lang ang tanging channel, no? Na may pinapanigan at may kinikilingan. Ang pinapanigan po natin ay ang mamamayang Pilipino na ayaw nang magbigay ng prangkisa dito sa ABS-CBN. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na! Okay, pag-usapan na natin yung pangalawa nating topic. Pangalawa po nating topic ay itong si Vice President Lenny Robredo. No? Ito po si Vice President Lenny Robredo ay nagsabi, no, na huwag daw kabahan yung kanya mga detractors o yung mga hindi sampalataya sa kanya o yung mga tumutuligsa sa kanya dahil wala po siyang balak, no, na mag-apply para maging head o pinuno ng
IATF o yung Interagency Task Force laban sa COVID-19, no? Ang hindi mo maintindihan kung saan nagmumula tong tapang ng hiya nito ni Vice President Lenny Robredo, no? Dagdag pa niya, hindi niya naman daw kinakailangan ng titulo para siya ay makapaglingkod sa tao. Okay. So, talagang ibigay na natin sa kanya yung halusinasyon niya na siya ay naglilingkod sa mamamayan, no? Meron naman talagang paglilingkod. Huwag nating ipagkait sa kanya yan. Pero yung hindi naman ganun kalaki, di ba? Yung mga usual na paglilingkod ng mga celebrity na namibigay ng mga PPEs, huwag natin pagkait sa kanya yan. Kasi totoo naman nagbibigay siya. O libreng sakay, yan, no? Sa maliit na scope, bigay na natin niya kay VP Lenny na talagang tumutulong naman siya, in fairness. Kaysa naman yung batikos lang ng batikos. Kaya lang mas marami yung punan niya kaysa sa batikos, mas marami yung napunan niya kaysa sa naitulong. Pero okay na lang din yan. Ang pinagtataka ko, bakit all of a sudden, bigla mo naisip na sabihin na huwag kabahan yung mga tao. Una, huwag kabahan yung mga detractors niya o yung kanyang mga yung hindi sampalataya sa kanyang pagiging vice president dahil hindi naman siya nag-a-apply sa IATF o Interagency Task Force Against COVID-19. Sino ba may sabi na gusto ka ng gobyerno na mamuno dyan, no? Ang laki po niyan, VP Lenny, Madam Vice President, ipagpaumanhin niyo. Napakalaki po ng task, no, ng IATF na sa tingin ko ay hindi mo kakayanin, no? Kasi etong mga tao rito, trabaho talaga ang habol, no? Hindi ubra dito yung style mo na mas marami pa yung press con. Kung nangyari nga sa pagiging anti-drug war chief. Hindi nga niya tinatanggap eh. Anong tawag sa kanya? Yung chairman din siya ng Interagency on di ba? Drugs. Naging drug czar siya parang wala pang isang buwan. Kita niyo naman, no? Imbis na panay press con pa ang ginawa. Imbis na aralin niya kung ano yung trabaho ng pagiging drug czar. Imbis na talagang tumulong siya, yung bumaba siya sa mga unawain niya kung bakit yung mga inaangal niya noon sa nung hindi pa siya yung drug czar. Ay bakit paano maitatama? Hindi. Panay press ko ng inatupag nung wala pa siyang isang buwan. Dito hindi ubra na mag-press con dahil yung pamunuan ng Interagency Task Force na to. Hindi nga sila lantad na hindi mahilig hindi ko nga kilala kung sino yung head ng IATF, di ba? Kasi nga, hindi mahilig sa press conference, hindi mahilig yung magbuhat ng bangko. Ang mga tao rito sa IATF ay trabaho-trabaho, no? Yung araw-araw nagtatrabaho. Hindi ka nga bagay dyan, Madam Lenny. Kasi ikaw, araw-araw ka, nung binigyan ka ng pagkakataon na maging drug czar, mas inatupag mo pa yung pagpe-press con kaysa dito sa totoong trabaho, no? Tapos sa maikling panahon mo dyan, nagbigay ka ng mas mahaba pa yung inaral mo, no? Yung pinag-aralan mo kung ano yung report, na mas mahaba pa yung tinagal ng paggawa mo na report kaysa yung actual mong panunungkulan. At katulad ng inaasahan, panay statement yung laman ng report mo,
na wala naman aktwal na, wala naman, hindi practical, hindi mo alam kung paano ipapatupad dahil ito ay panay magandang script pero wala namang sa practicalidad. No, yun yung nangyari nung ikaw ay drug czar. So, wala namang balak ang Pangulong Duterte, wala namang balak ang pamahalang ito na gawing kang pinuno. Bakit ka naman umaangal? Na bakit mo naman nasabi yan? Actually, ang nagsabi lang, nagre-recommenda lang naman sa'yo, eh, yung dating senador na si Trillanes, no? Eh, wala naman, kaya nga umaangal yung mga tao. Dahil, hindi ibig sabihin, Madam Leni, kasi ang termino niya pang ginamit, eh, no? Noon nga daw, sinasabing, ang inaangal ni Madam Leni, sinasabi niyo na mag-ano na lang ako, mag-bigay na lang ng suggestion, di ba? Pero noong panahon na nagbigay ako ng suggestion, eh, trinotroll niyo ako. Hanggang ngayon, si Madam Leni, naniniwala pa rin siya na troll lang yung mga supporter ni Pangulong Duterte. Doon kasi nagkamali yung mga dilawa na yan. Eh. Nakikita naman nila na totoong mga tao na to. Yung mga artista nga sumuko, di ba? Yung mga artista nga ni ABS-CBN, na-realize nila na yung mga supporter ng ating Pangulo ay hindi totoong mga troll, no? Mga totoong tao to na nagsusuporta, sumusuporta sa magandang layunin ng ating Pangulo. Eh, hanggang ngayon, ganun pa rin yung utak ni Madam Leni, no? Yung nagbigay daw siya ng suggestion, na-troll pa siya. Ang suggestion niya nung araw, yung ano eh, yung dapat hindi na nagpapasok ng pinigilan na yung pagpapasok ng mga eroplanong galing ng China, no? Eh, masarap pakinggan yun, pero ang pandemic, Madam Leni, mahirap pigilan yan ng mga eroplanong galing lang ng China. Di ba? Nakita mo naman, kumalat na yan sa buong mundo, eh. O kung sinunod man sinabi mo, hindi na lang naman doon ang galing yun, eh. Paano yung mga OFW na nag-uwi yan? Pipigilan mo rin ba yan? Kung yun lang yung... ang tagal na yun, di ba? Naka-move on na lahat. Nag-quarantina na. Move on na lahat. Unti-unti na nagkakaroon ng new normal. Hindi ka pa rin maka-move on dun sa kaisa-isa mong suggestion na huwag papasukin yung mga eroplanong galing ng China. Eh, ano na, no? Kaya makikita mo kung anong uri ng pinuno to, eh. Sa IATF, kaya hindi ka bagay doon, Madam Leni. Yung sinasabi mo, January pa yata yan, sinuggest mo, eh. June na ngayon. Sa IATF, Madam Leni, para sa iyong kaalaman, araw-araw yung development. Araw-araw nag-iisip yung mga tao ron, no? Araw-araw on the go sila. Eh, kung yung kaisa-isa mong suggestion na pinagpuputok ng butsi mo, eh, naganap pa January 2020 pa. Ang tagal na, no? Hindi ka talaga pabagay dyan sa IATF. At walang si Trillanes lang yung nakaisip niya. Kaya wag kayo masyadong epal ni Trillanes, no? Darating naman ang time. 2022, tumakbo kang presidente. Kunin mo si Trillanes na vice president ulit. Magkatikit kayo. Para may time para sa ganyan, eh. Ngayon kayo, magpuporma kayo ngayon. Wala namang nag-iimbita sa iyo na maging pinuno ng IATF. Tatanggi ka pa. Parang, di ba? Parang, anong tawag doon? Kunwari ikaw, hindi ka naman nanliligaw tapos binasted ka. Parang munta nga, ayon nga sa mga bata, mga netis, anong tawag doon? Millennials. Munta nga lang. Eh, wala namang nag-iimpita, tumatanggi. Hindi natin alam kung saan ang gagaling. Yun, no? Okay, at last natin topic, ito naman si Laila De Lima, no? Nung question siya ni nung Secretary of Justice, DOJ Secretary Guevara.
ang tinanong sa kanya, bakit ngayon ka lang nag-apply ng bail? Eh, magtatatlong taon ka nang nakakulong. So, ang sagot niya, nagwawala na naman. Alam niyo naman, mahilig magwala to eh. Na sinasabi niya, parang hindi mo alam nang kinaso sa akin ay hindi naman normal na kaso yan. Yan ay political persecution. Di ba? Oo nga naman, maganda yung point eh. Maganda yung point ni Guevara. Bakit ngayon ka lang nag-apply ng bail? Hinayaan mo makulong. May tsorya na rin si Secretary Panelo eh. Ang sinabi ni Secretary Panelo dyan. Una, ano yan, di ba? Yung kanyang kinaso sa kanya, drug trafficking. Eh, mabigat na kaso yon, non-bailable. Ayan. Kaya, bit ka mag-apply ng bail. Ikalawa, ang tingin niya, mabigat yung ebidensya laban sa kanya. Kaya kung mag-apply siya ng bail, eh, tsak, ibabasura lang ng korte. Eh, sabi ni pangalawa, no? At ikatlo, eto pinakamalupit, hindi siya nag-bail hoping na magamit niya yon as political yung political machinery niya para maging prominent, no? Kasi ang dami nang gumamit niyan eh, yung mga leader ng opposition leaders ng ibang bansa, yung mga nakakulong, sumisikat sila sa kulungan eh, di ba? Tapos inaantay yung paglabas nila. Once na lumabas sila, nagiging leader sila ng mga bansa nila. Napakarami. Nariyan sila Nelson Mandela, yung mga tipong ganun, no? Yun yung pananaw nito ni, may tatlo siyang pananaw, no? Yun nga, tingin niya, mabigat yung kanyang, tingin ni Panelo, mabigat yung ebidensya laban sa kanya. Kaya hindi siya nag-bail. Ikalawa nga, yung gagamitin niya ng political, no? Eh ngayon, bakit siya ngayon? Kasi nga, nakakulong nga siya, wala rin naman nakikinig. Na-echepuera lalo siya. Hindi, sabi ni Panelo, hindi niya na-achieve yung gusto niya na maging political hero, di ba? Hindi siya naging ala Nelson Mandela. Sino pa ba yung mga nakulong na mga sumikat? Di ba? Nung nakulong ay sumikat at naging leader ng bansa, hindi niya na-attain.